We are going to have a staycation. Thursday today, December 9, 2021. It's 7:06 a.m. and we are back to vlogging. Hindi na ako sanay. Ilang months ako nawala? Parang mga 3 months. Our agenda for today is we are going to have a staycation with my 2 friends. So happy we're back to vlogging. So yun. Sana hindi mag-fail to. Sana hindi ako tama rin. So, let's go. I want to share with you guys kung ano yung mga ginawa ko prep before this. Kasi dati hindi ko talaga alam. Kasi dati marunong ako mag-drive. Yun lang. Marunong ako magpaandar ng sasakyan. Pero hindi ko alam yung mga blow, bagets, mga ganun-ganon. Hanggang ngayon naman hindi ko alam. So, ang ginagawa ko is pupunta ako sa Petron here sa may Timog, and I definitely recommend Kuya Renato. Si Kuya Renato lagi yung hinahanap ko pag nandun ako. Kasi super bait ni Kuya Renato kasi tinuturuan akong kung paano gumana yung mga stuff dito sa sasakyan, ganyan. So yesterday, he recommended me to buy a jump starter ba yun? Ayun. Kasi every matic daw pala na car, itong dinadrive ko, matic to. So every matic daw na car, dapat meron nun sa sasakyan. So just in case yun, mamatay ng battery and all, pwede kang maki-jumpstart sa ibang sasakyan. Since akit kami ng Tagaytay, kailangan pala yun na magpapacheck kayo, magpapakondisyon kayo ng car. So I think that's the term. Papakondisyon kayo ng car every time na babiyahe kayo. Kahapon, pinacheck ko yung gulong, yung mga oil, yung mga battery, ganyan. I mean, bagong palit naman lahat. This year lang napalitan lahat, pero I wanted to make sure. And then nagpahangin na ako yesterday. And then lastly, what I did was, yun, nagpagas na ako, and then pinaloadan ko na din yung RFID. So sana sumakto yung pera sa RFID. And yeah, ayun. Okay, so Eunice is here. Mission Starbucks. So we have white chocolate mocha. Nasabi ko less ice, pero ang daming ice. Sinabi ko less ice. Okay, punta na kami ng Tagaytay, guys. Okay, so we're here na sa Balin. Hinihintay lang namin si Nicole kung asaan. Sakit ng paa ko. You did well. Thanks so much. Umaya na ako magja-jacket kasi... Gaano kahikli? Girl, mahaba yan pag nakaka ako. Okay. Kasi, uy, I have something to show you later. Bumili ako ng BT2 na ano, na shorts sa pen shop. So cute! So, we're on the way to Escala. We're just waiting for our check-in at 4 p.m. So, nagbago sila. Dati, 4 p.m. ba check-in? 4 p.m. Dati, 2 p.m. Usually, di ba, 2 p.m. And then ngayon, 4 p.m. Binago nila. But yung check-out is 2 p.m.
Jack, lemon rose. Welcome to my spa. So this is the room, yes. For tonight, we're rich. For tonight lang. Kasi bukas, For tomorrow. magtutubig na lang po tayo. Kasi wala na tayong budget. Ngayon, ang mahal pala dito, Nicole. Or, kumain mo na lang, girl. Uy, nag-record pa yung camera ko. Circuit now. And if you're here, just knock on our door and we'll have Nag-vlog pa pala tayo. Eh, paano pag nag-goodbye na tayo? Hindi ko alam. Yung dalawang alipores dito ay tulog pa. Akala mo naman talaga, mga basag kagabi. Feeling. Ayaw pa magsigising. Hello, mag-breakfast na tayo, guys. Ano ba? Bacon. Yes, palaban. Tumayo din ba? Sabay pa. SARS. Tumayo din si Gago. Okay, so we're gonna clean our room already. Kasi mag-check out tayo ng 2 p.m. Pero maaga pa naman, pero I want to clean the room na.